Hello mga kaibigan, i-share ko sa inyo ang tips para sa masarap na gulaman. At heto na po yung mga ingredients na gagamitin natin para sa paggawa ng gulaman. Ito po yung napili ko, gulaman na green powder po ito. Kahit anong brand ng gulaman ay okay lang naman po. Saka ang buko na color yellow, pinitas pa namin sa aming bakuran. Bale, ito lang po yung klase ng buko na meron kami. At ganyan din yung napili ko naman na cheese ay heto po. Bale, malaki po tong cheese na napili ko, pero hindi ko po gagamitin lahat yan para sa gagawin na gulaman. At doon naman yung nagustuhan kong condensed na pwedeng ihalo, or kung ano po yung mas gusto nyong condensed na gagamitin, ayos lang. So, patuloy po kayong mag-subscribe sa aking channel at para sa ganun ay masusubaybayan nyo po yung aking mga videos na ipapalabas. Yun po, i-share ko sa inyo yung paggawa ng gulaman. At meron akong sikreto na gustong share sa inyo kung bakit mas lalo pang sumarap ang ating gulaman ay dahil dito, isa sa dahilan ay ang sabaw ng buko. Hindi po ako gumamit ng tubig. Mga 4 o 6 na baso ng sabaw ng buko ang aking ilalagay. Yan, pagkatapos mailagay sa kasirola, ihalo ko naman ngayon yung 1 o 2 sachet ng gulaman powder. Paghaluin ko lang ito, ihalo ko lang po ito mabuti hanggang sa maikalat yung gulaman powder dito. Paghalu-haluin ko lang ito. At pagkatapos na mahalo, ay isasalang ko ito sa lutuan at kailangang huwag hayaan na hindi mahalo ito habang ito ay niluluto. Haluin lang siya ng haluin. Gamit sa level ng medium lang yung apoy nito. Haluin ng haluin hanggang ito ay lumapot. Pagka lumapot na, ay pwede na po. Heto na yung kinalabasan ng aking gulaman. So, kung mapapansin nyo po kung bakit ganito yung itsura ng gulaman, kasi mas gusto ko po yung mas malapot na gulaman. At hayaan lang po na lumamig ito para medyo tumigas-tigas yung gulaman. Mas masarap pa kasi ito kapag kinain ng ganito. Medyo makapal-kapal siya. At nagkasya po siya sa 3 lagayan. Ngayon, nihiwain ko po siya ng pa-kwadrado or cubes, kaso hindi lang ako masyadong ka-perfect maghiwa ng ganito. At mamaya naman ay paghaluin ko yung mga ingredients ng gulaman. At ito po yung bowl na aking gagamitin. At ang una kong ilalagay ay yung nestle cream. Nestle cream po ang una kong ilalagay. 1 carton po ito ng nestle cream. At ang susunod kong ilalagay ay yung condensed milk. Yung
paghaluin ko po itong mabuti. Yung sa condensed milk, hindi ko po inilalagay lahat. Yung buong isang lata nito, kundi mga 3/4. 3/4 po kasi yung gusto ko lang na ilagay. Pero, ayos lang po kung ilagay nyo po yung buong lata ng condensed. Ngayon, haluin ko pong mabuti yung nestle cream at yung condensed milk para sa ganun ay maging pantay yung lasa nito kapag nilagay na sa ref or freezer. At ilalagay ko naman itong buko, 3 buko. Halo-halo ko rin ito ng paunti-unti. Saka ilalagay ko yung cheese. Bali 1/4 na cheese yung nilagay ko. 1/4 lang ng isang malaking karton ng cheese kanina. At sunod naman itong gulaman. So kung mapapansin nyo sa gulaman, yung sa ilalim nito ay hindi siya ganong nahiwa masyado. Kaya dinudurog-durog ko siya. Pinaghiwalay ko po para hindi sila sama-sama at mahaba. Mas magandang tingnan pagka nahati siya nang hindi siya pahaba. Hindi siya pahaba o dikit-dikit yung gulaman. Ngayon, halo-haluin ko lang siya paunti-unti para hindi masira yung pagkaka-slice ng bawat isa dito, yung gulaman, yung buko. Madali lang po gawin tong gulaman. Hindi siya ganun kahirap. Saka sulit talaga dahil yung lasa talaga ay sobrang masarap. At subok ko na ito, lagi ko tong ginagawa. Ngayon, tatakpan ko na at ilalagay ko siya sa freezer o sa ref. Mas okay po sa freezer, mas masarap. Tapos kung mapalamig yung gulaman, ay eto na po. Ngayon, titikman po natin. Masarap po talaga. Masarap po. Pero kung gusto niyo naman po na para siyang ice cream, ilagay niyo po sa freezer. Mas para sa akin po ay mas masarap po yung lasa po niya pagka sa freezer. Pero pagka nilabas niyo sa freezer ay kailangang makain ito agad para hindi siya magtubig. At sundan nyo lang po yung mga ingredients po nito. Thank you sa panonood. Pag may tanong po kayo, pwede po kayo mag-subscribe, mag-comment.